naman nilang bawiin daw yun, puno. No? Pero tayo, malinaw sa atin, na kaya natin nililinis nire-rehabilitate ang Manila Bay sa dalawang bagay. Una, ang moral. Ang moral na dahilan ay kaya pa natin buhayin ang bay. Kaya pa natin ibalik ang ecosystem. Kaya natin pagandahin muli dahil marami tayong mga kababayan na mangingisda na nakakonekta ang kanilang kabuhayan sa kagandahan at kaayusan ng Manila Bay. Kaya nga hindi ko maintindihan kung bakit nila i-reclaim ito para mawala ng trabaho at hanap buhay at pinagkakakitaan yung ating mangingisda. Lagi natin sinasabi, food security. Pero kung titingnan natin ang statistika ng ating agrikultura, sa ating mangingisda at sa ating mag-uuma, pababa ang statistika ng agrikultura. At ngayon, pati ang mangingisda at pinagkakakitaan ng ating mangingisda, kinukuha pa natin at binawala. At hindi ako pumapayag ng ating mangingisda at ang kanilang mga anak maging construction worker.